Seek ye first thy kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Let's pray. Shall we bow down our head and let's feel the presence of the Lord? Hallelujah. We praise you. We thank you. We magnify your name, Lord. You're worthy to be praised. Be with us, Lord, on our general Bible study. Let your Holy Spirit guide us. Thank you so much. Bless all listeners, Lord, and all our brethren. Thank you so much in Jesus' name. Amen. Okay, ating tatalakayin ngayon yung tinatawag na kasalanan. May acronym po yan, kasalanan. Sin. Satan influence now. Malakas ang puwersa ng kaway. Makapangyarihan po. Kaya pag hindi po tayo nag-ingat, wala pong exempted sa kasalanan, sa tukso. Habang tayo po ay tao, walang pinipili. Kahit na spiritual ka, leader ka ng church, pare, pastor, wala pong exempted. Kahit na matalino, kahit na takila, tinatakilang tao, very influenced. Kaya merong acronym niya, yung Satan influence now. Kailan papasok ang kasalanan? Pag tayo po ay natukso, tapos nagpa-influence tayo, we are healed. Kinuha po natin at tumugol po tayo sa tukso. Yun ang kasalanan. So, ito ang tatalakayin po natin ngayon. In the book of Romans chapter 3 verse 9 to 10. What then? Are we better than they? Not at all. For we have previously charged both Jews and Greeks that they are all under sin. As it is written, there is none righteous, no not one. Ang sabi dito, nakakalamang ba tayo, mga Hudyo? Hindi po. Both Jews and Greeks are under sin. Nasa ilalim po ng kasalanan. Kaya dito po nasusulat, there is none righteous. Wala pong matuwid. No one, kahit na isa po. No, not one. Kaya dito po, what is the meaning of sin? Sin is a noun, an immoral act considered to be a transgression against divine law. Immoral, mahalay, masama na gawain. Ito ay pagsalangsang sa batas ng Diyos. Yun ang kahulugan ng kasalanan. And what is the meaning of transgress? Verb, it is a verb intransitive to offend by violating law, to sin. Ito po ay paglabag sa kautusan para magkasala. An act that goes against the law.
rule or code of conduct an offense. Talagang sumasalansang sa batas, maging sa panuntunan. Talagang nag-offense to, talagang alam niya ng kasalanan, ginagawa pa. Paglabag o pagsalansang. Yan po ang ibig sabihin. In the book of John, 1 John 3:4, whosoever commit sin transgress all the law. For sin is the transgression of the law. Ang sinumang gumagawa ng kasalanan ay lumalabag din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay ang paglabag sa kautusan. And what is sin? Ano ang kasalanan? Kaya pagdating sa law, sa kautusan, ang sabi po rito sa book of Joshua chapter 1 verse 8, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. So, ang law po dito na tinutukoy ay Word of God. So, if we transgress the Word of God, magkakasala po tayo. Kaya ang law na tinutukoy po rito yung kautusan, yung Word of God mismo. So, the biblical basis for the nature of human sinfulness. Dalawa po, two basic kinds of sin, dalawa po yan. Meron yung tinatawag na the sins of commission, doing what we should not, and sins of omission, not doing what we should do. Ibig sabihin, yung kasalanan na alam niya na, ginagawa pa rin niya. At yung sins of omission, ito yung kasalanan, pero ginagawa. Not doing what we should do. Titingnan po natin ang two types of sin. A man does not sin by commission only, but often by omission. Yung omission po, alam niya na ng hindi kasalanan, hindi niya ginagawa. Yung sins of commission, alam niya ng kasalanan, alam niya ng kasalanan, ginagawa niya pa. Okay, so magkaiba po yun, sins of commission and sins of omission. Yung mga halimbawa po, the example of sins of commission. A man does not sin by commission only, but often by omission. Mga example, sexual sins, covetousness, slander, gossip, lying, thief, murder, backbiting, cursing, physical abuse, at marami pang iba, etc. Alam na nila kasalanan, ginagawa pa po nila. Yan ang sins of omission. Dapat alam na nilang kasalanan, umiwas na. Para hindi sila lalabag sa kautusan ng Diyos. Sins of omission. Halimbawa, failing to pray regularly. Failing to give their tithes. Failing to help another person. Failing to study the Bible. Failing to fellowship. Alam na nilang mabuting gawin, hindi nila ginawa. Yun ang sins of omission. Alam na nila kailangan na mag-pray, hindi naman nagpipray. Alam naman utos ng Diyos na magbigay ng ikapu at alay, hindi binibigay. Ang tawag po diyon ay sins of omission. Ang sabi ng Bible, huwag kaligtan ng pagtitipo. Tapos hindi niya ginagawa. Failing to fellowship. Nakakaligtan po nila. Not forsaking the assembly. So, kinakaligtan po nila. So, sin of commission, 1 John 5:17. All unrighteousness is sin, and there is sin not leading to death. Lahat ng kalikuan ay kasalanan,
at may kasalanang hindi tungo sa kamatayan. Kaya lahat ng kalikuan ay kasalanan. Pero may kasalanan na hindi tungo sa kamatayan. Ano yung mga kasalanan na hindi tungo sa kamatayan? Wari, wala sa Ten Commandments yan. Nabigla ka, napamura ka. O kaya unintentional sins. Hindi mo naman sinasadya. Humingi ka ng patawad sa Lord. Pero yung mga sins lead to death, alam mo na kasalanan, ginawa mo pa. Yung mga pangangalo niya, alam mo na namang labag sa kautusan ng Lord yan, ginawa mo pa. Yun. Alam mo naman ang pagnanakaw, labag sa batas ng Diyos at labag sa batas ng tao yan, ginagawa pa. Kaya nga ang sabi po riyan, lahat ng kalikuan ay kasalanan. Iliko na po yun. Sin of omission, 1 John 4:17. Ano naman ito? Love has been perfected among us. In this, that we may have boldness in the day of judgment, because as He is, so are we in this world. Dito'y naging ganap ang pag-ibig sa atin upang tayo'y magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghukom. Sapagkat kung ano siya, ay gayon din naman tayo sa sanlibutan ito. Kaya, ang nais ng Lord, sakdal po tayo. Pagdating ng Judgment Day, aharap tayo sa ating Panginoon na talagang wala tayong daladalang makakaharap po tayo na may lakas ng loob. Romans 3:23. For all have sinned and fall short of the glory of God. Lahat po ay nagkasala. Kaya wala pong exempted, no? Pagka tayo po ay pinanganak ng babae, nagkasala po yung unang tatay po natin, si Adam and Eve. So kasama po tayo roon. Dito po, lahat ay nagkasala. Lahat. Basta pinanganak po tayo. Ang wala lang kasalanan si Jesus Christ. Kasi po, Diyos po siya, Panginoon Diyos po siya. In the book of Psalms 53 verse 3, every one of them must turn aside. They have together become corrupt. There is none who does good. No, not one. O lahat ay tumalikod. Gumawa ng masama. Walang nakita ng Diyos na mabuti. No, not one. Kahit na isa. Kasi po, yung tatay natin na si Adam ay nagkasala po. Kaya kasama na po tayo roon because of Adam's sin. In the book of Romans chapter 5 verse 12. Therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death is spread to all men, because all sin. Sa kasalanan po, yung pagsuway po, yung mga ninuno natin. Kaya pumasok po ang kamatayan sa buong mundo. At ito po ay lumaganap because all sin. Because of man's nature. Ito yung mga kadahilanan. No? Kanina, nagkasalang lahat. Because of man's nature. Kalikasan na po ang tao. In the book of Psalms 51 verse 5, behold, I was brought forth in iniquity. Talagang ipinanganak po siya na masama. 51:5. Narito ako ipinanganak sa kasamaan at ipinaglihi ako ng aking ina sa kasalanan. Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin my mother conceived me. Kaya isa sa mga pargos na talaga yan, yung kasalanan ni Eva. O yung paglilihi, naranas talaga siya ng tiisin, ng kahirapan. Dahil sa pagsalangsang po nila. Sa pagsuway po nila sa utos ng ating Panginoon. All our righteousness are filthy. Kaya walang matuwid na tao kahit na gumawa ka ng mabuti, inaalay mo yung sarili mo sa magaganda, nagdo-donate ka, mabuting gawa po yan. Pero pag hindi mo kilala ang Lord, di ka mananampalataya, di rin po tatanggapin ng Lord yung ating alay.
Kaya sabi niya sa Isaiah 64:6, "But we are all like an unclean thing, and all our righteousness are like a filthy rags. We all fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away." So, yung mga katwiran po, yung matuwid ng tao sa tingin niya, ay sa harap ng Diyos po, ay parang maruming damit lang po yun. Kaya gusto ng ating Panginoon, basahin po natin sa wikang Tagalog 64 verse 6. "Kaming lahat ay naging gaya ng isang marumi." Yan, sa tao po yan. "At ang lahat naming katwiran ay naging parang maruming kasuotan. Kaming lahat ay nalalantang gaya ng dahon, at tinatangay kami ng aming mga kasamaan na parang hangin." Yan po. Kaya wala tayong pagpamalaki po sa Diyos pagka hindi po tayo sumunod sa gospel ng ating Panginoon sa panahon po natin ngayon. Kaya sabi po ng Book of Proverbs, there is a way that seemeth right unto a man. At tila baga yung paraan ng tao sa kanyang pananaw ay matuwid yung kanyang ginagawa. Pero sa dulo pala noon ay kapahamakan. So, ang maganda po dyan, kailangan sumunod po tayo sa mabuting balita sa Ebanghelyo ng ating Panginoon upang sa magkaganon, yung mga gagawin po natin na matuwid, ayon sa kanyang kalooban ay tatanggapin niya yung ating mga alay. Kasi nga, maruming kasuotan lang po yan, parang basahan lang po yan sa kanyang harapan, na filthy rags. Pero pag ikaw ay mananampalataya, kahit na anong ang sabi ron, dumi mo or pula yung iyong kasalanan, paglabag, kaya kanyang gawin na parang niebe. Kaya kanyang paputiin. Kasi sumunod ka pa, nanampalataya po tayo sa ating Panginoon. So what are the consequences of sin? Ano yung resulta po ng kasalanan? In the book of Isaiah 59 verse 2. "But your iniquities have separated between you from your God, and your sins have hidden His face from you, so that He will not hear." Kaya ang inyong mga kasalanan at inyong karumihan o kasamaan ay nagpapahiwalay ito sa Diyos. At ikinukubli ang Diyos ang kanyang mukha para hindi po tayo papakinggan. Kaya minsan may mga dalangin po tayo na parang hindi tayo tinutugon. Yung pala, may mga reserba po tayo. May mga nakatagong iniquities at kasalanan sa ating mga puso. Kaya isa sa mga ayaw ng Lord yun, kung bakit hindi niya tinutugon yung mga tao, ay dahil po sa kasalanan. Kaya makikita po natin, merong illustration po rito. Ito yung tao, ito ang Diyos. Kumbaga sa kailangan may tulay dyan. Kasi may bangin eh. Sin separates us from God. Kaya nagkaroon ng hiwalayan. Ngayon, ang paraan po ng Diyos yan, bumaba ang ating Panginoon, nagkaroon ng tulayan sa pamagitan ng kamatayan ng ating Panginoon. Kaya, nabuo na muli, nagbalik loob yung tao dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo. In the book of Romans, ito pa yung consequence ng kasalanan. Romans 6:23. "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." So, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero, mayroong kaloob ng Diyos, gift. Meron siyang kaloob. Ano yan? Kahit na nagkasalang tao, kahit na sumalangsang siya, kahit nag-transgress siya, kahit na talagang yung kasalanan na kanya nagawa, ay ang paraan lang po yan, yung kaloob ng Diyos na buhay na wala hanggan sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. Kaya binigay niya po yung kanyang buhay para tayo po ay mapatawad sa ating mga kasalanan.
Kaya ang consequence niyan ay isa pa yung death. Kanina separation, number 2 is death, kamatayan, kasi kabayaran ng kasalanan yan. Kinds of death. Ano yung mga iba't ibang klase ng death? In the book of Hebrews 9:27, ang sabi po ron, it is once a man appointed, a man wants to die. But after this, judgment. Ang tawag po doon, physical death. As it is appointed for men to die once, but after this, the judgment. Hebrews 9:27. So, binigyan po tayo ng Lord ng pagkakataon na mabuhay. Pero, pag hindi po tayo nakasunod sa Kanya, at hindi tayo nananalig sa Kanya, sabi po ng John 3:16, for God so loved the world, and He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. But those who don't believe are condemned. They were already condemned. Pag hindi ka nanalig sa ating Panginoon Isos, talagang may parusa na po. Kaya, napakano po, na pag binigyan po tayo ng buhay, gawin na lang po natin yung the best na we must value. Yung panahon, yung buhay, bigyan natin ng halaga. Panahon una sa Lord, panahon sa ating mga loved ones. I-maximize po natin na gumawa ng mabubuting bagay para sa Diyos. Yun yung physical death. Ano man naman yung spiritual death. 1 Timothy 5:6. But she who lives in pleasure is dead while she lives. Pag nabubuhay daw sa kalayawan, patay na yan. Kahit nabuhay siya. Ayaw ng Lord talaga ng pleasure eh. Pwede tayong mamasyal, mag-happy-happy. Pero ayaw ng Lord ng pleasure, yung masyadong masaya, talagang bottomless na saya. Ayaw ng Lord po yun. Pwede ka naman magsaya kasi gusto ng Lord, rejoice evermore. Kaya nga, isa sa mga ayaw ng Lord, the pleasures of this world. The lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life. Kaya gusto lang ni Lord, ano lang po, yung ating kasiyahan sa mundong ito, ay ano lang po. Huwag natin iukol doon, ayaw ng Lord, ang gusto ng Panginoon, maging masaya tayo para sa Kanya. Masaya tayo sa ating loved ones, sa ating mga ginagawa. Kaya ito yung second death, yung eternal death. Yung third death, Revelations 20 verse 4. And I saw thrones and they sat on them, and judgment was committed to them. Then I saw the souls of those who had been beheaded for their witness to Jesus and for the word of God, who had not worshipped the beast or his image, and had not received his mark on their foreheads or on their hands. And they live and reign with Christ for 1,000 years. Ito po, si John the Beloved, the book of Revelations 20 verse 4. Anong nakita niya? Isang trono. Basahin po natin. Yung mga hindi nagpatatag dito yung mga hindi nagpalalim sa kapangyarihan ng beast, yung mamumuno, yung hindi siya yung hindi niya sinamba, ayaw niyang magpasakop sa kanya. At hindi siya nagkaroon ng mark of the beast on his foreheads and on their hands. At ang sabi ron, and they live and reign with Christ for 1,000 years. Marami raw kaluluwa doon, mga tao na pinugutan dahil sa pagsaksi kay Kristo at sa kanyang salita. Who had not worshipped the beast or his image, and had not received his mark on their foreheads or on their hands. And they live and reign with Christ for 1,000 years. Ang tawag po dyan, the coming of the Lord. He will reign on earth for 1,000 years. Millennial kingdom ang tawag dyan. Kaya kung mapapansin nyo po,
sa panahon po natin ngayon, ang mga tao halos ayaw nang lumabas, nasanay na tumira sa bahay, natatakot na kahit na sabihin mo, ito yung social distancing, hanggang yung quarantine lang natin, hanggang May 15. Pero yung iba, alanganin pa rin po silang lumabas. Kaya ito na po, ito yung malapit na pong darating, Lord, kasi ito po yung mukha ng paghahari ng Antikristo. Para may control po yan, control sa economy, magkakaroon po tayo ng one world government. Para madaling ma-implement yan, one world cashless society. Ang pera po, baka mabavirus yun. Ano na lang, baka through coins na lang, o sa cellphone na lang, ang mga online, mga orders. So, hindi natin alam. Basta yan po, malapit na po mangyari yan. Kaya, ano dapat natin gawin? Dahil ito yung mga consequence ng kasalanan. Romans 3:23, all have sinned and come short and fall short of the glory of God. Wala pong nakakaabot sa kalwalhatian ng Lord. Tayo, inabot po tayo, bumaba ang ating Panginoong Hesus galing sa langit para abutin po tayo. Inabot niya po tayo. Pinanganak po siya sa sabsaba. Wala naman pinanganak sa atin doon. Kahit na mahirap ang buhay natin, ang ating mga magulang, pinaghahandaan pa rin tayo ng magandang higaan. Saan tayo papanganak? Liban na lang kung nabutan sa sakyan. Kaya inabot niya hanggang sa pinakamababang uri ng pagkalipin ni Kristo. Inabot. At yung paghugas ng paa, kanyang mahalaga. Talagang siya yung pinakamababang, pakamat-Diyos po siya. Ginampanan niya po, inabot niya po tayo kahit nakasalangit po siya. Punong-puno siya ng kalwalhatian. Pero dahil sa kanyang pag-ibig, natakila sa sangkatawan. Kaya sabi ron, di ba ko ba Isaiah 53 verse 6, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. And the Lord has laid on him the iniquity of us all. Kaya nga para tayo mga tupang ligaw na nagkanya-kanya. Walang maglilid sa atin. Kaya ang ating Panginoon, dinala niya lahat yung pasanin na hindi niya na dapat dalhin yung kasalanan ng mundong ito. Pero dahil sa kanyang pag-ibig, binigay niya talaga yung kanyang buhay po para sa lahat. Sa Galatians chapter 3 verse 22, but the scripture has confined all under sin, that the promise by faith in Jesus Christ might be given to those who believe. So yung Galatians chapter 3 verse 22, na nakakonfine po tayo sa ilalim ng pagkakasala. Pero meron pangako ng ating Panginoon. May promise po siya. By faith in Jesus Christ might be given to those who believe. Kaya may pag-asa pa po tayo, mga minamahal, mga nanonood. Hanggat buhay, ang tao ay may pag-asa. Sa 2 Peter chapter 3 verse 9, ayaw ng Lord na lahat ay mapahamak. Kaya binibigyan pa kayo ng pagkakataon. Kaya meron tayong pag-aaral na ganito. Nawa ang Diyos ang siyang umipo sa inyong mga puso. Galatians chapter 5 verse 23, but before faith came, we were kept under guard by the law, kept for the faith which would afterward be revealed. Huwag ba tayo manalig, mga kapatid? Meron na tayong guard ng law. Kaya itong pananampalataya natin, kailangan we must keep, pagpatuloy po natin. Kasi binigay sa atin ng Lord to, huwag nating bigyan po natin ng pagkakataon ng Diyos at tsansa sa ating mga buhay. Na siya po ay maghari, manguna sa ating mga buhay. Ay napakasarap po yun sa Galatians 3:27. For as many as you as were baptized into Christ have put on Christ.
Yun. Sa kabila ng kasalanan, pag tayo po ay tumanggap ng gospel ng ating Panginoon, at isa sa mga mabuting balita yan ay yung tinatawag na kamatayan ni Kristo. Yung kamatayan niya, yung kanyang pagkalibing, at yung kanyang pagkabuhay na muli. Ang tawag po dyan, the gospel of plan of salvation. At yan po ay binigay ng ating Panginoong Hesus kay Pedro, yung susi, mga susi po yun. Kaya nung araw ng Pentecostes po, habang pospos po si Pedro ng Banal na Espiritu, manangaral po at nasakta ng kalooban ng mga tao habang siya nangangaral. Kasi ito si Kristo na both Christ and Lord ay kinrucify niyo. Kaya sabi nila, what shall we do? Anong gagawin namin? Kaya yung susi na yon, hindi literal po yun, kundi mensahe po na tayo po ay pagbubuksan ng kaharian Diyos sa ating mga puso. Kung tayo po ay maniwala sa mabuting balita at kung tayo po ay susunod at kung tayo po ay magpapatuloy. Kaya, for as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. Ibinihis po si Kristo. Kaya sa kabila po ng ating mga pagkakasala, mga transgression of the law, na pagsalansang sa utos ng Diyos, nagkaroon tayo ng sin of commission. Mga alam na natin na bawal, kasalanan, ginawa pa rin natin. Yun ang sin of commission. At meron naman yung sin of omission. Ginawa pa rin natin kahit na maganda na ikabubuti po natin. Nagkasala pa rin tayo, hindi natin ginawa. Kaya yung isang bagay na mabuti at hindi niya ginawa ay kasalanan para sa kanya. He that do it good, yung isang bagay na mabuti at hindi mo ginawa, sin of omission po yun. Kaya maraming salamat muli sa hapong ito. Sana po yung mga nanonood ng mga nagkasala, sumalansang sa ating Panginoon. Pwede po tayong manalangin at ako'y manalangin para sa inyo sa pagtanggap. Kahit na simpleng panalangin lang po sa pagtanggap. Sumunod po kayo at sana po convict po kayo, nangusap ang Lord sa inyo sa simpleng Bible study po pagdating po sa kasalanan. At taas po natin ang ating mga kamay sa mga gustong tumanggap at yuko natin ang ating mga ulo at ako'y mananalangin para sa inyo ng may panalangin pananampalataya. At sumunod po kayo. Panginoong Hesus, ako po'y nagkasala, sumalangsang sa kautusan, kahit na alam ko ng kasalanan ay ginawa ko pa. At kahit na alam ko ng mabuti, hindi ko pa rin ginawa. Humingi po ako ng patawad, Panginoon. Habagan mo ako, Panginoon. Ako po'y nananalig na ikaw po ay namatay, nilibing, at sa pangatlong araw ay nabuhay ka na muli. At sa oras na to, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Maraming salamat po sa pananampalatayang ginawa mo sa akin sa hapong ito. Patawad po sa lahat, Panginoon. Patawad po. Salamat po sa kapatawaran. Salamat po. Ito po ang aking samong dalangin. Sa pangalan mo po, Panginoon Hesus. Amen. At pagpalain po tayong lahat. At sana po, napagpala po tayo sa darating na linggo. Meron po tayong church anniversary online. Sana po, sumabay po kayo. 7th year anniversary na po ang Jesus Christ Church International Labrador. Kita-kita po tayo ron at manood po kayo at mapagpala po kayo.
Salamat po at magandang hapon po sa inyo.